Magluto po ako ngayon ng isdang galunggong. So, yan po. Iwain ko yun mamaya at saka talbos ng kamote. Yan po ang ating menu for today. Yan yung galunggong natin. Fresh na fresh. Oh. Yan na po. Ilagay na po natin yung sibuyas at kamatis. Ano lang yan, sinabawang isda na galunggong. Yan na po, nalagay na po natin yung ating isda. Yan na po siya. Napunuin na natin. Naluin lang ng naluin. Yan po siya. Naglagay tayo ng tubig. Yan po, lagay natin ng tubig. Kumukulo na siya agad. Ano po yan. Yan na po siya. Ilagyan ko na po yan ng asin at saka magic. Antayin na lang natin ng 20 minutes or 15 minutes. Luto na po yan. At saka ilagay natin yung kamote top. Kamote top sa taas. Nilagay na natin ang ating kamote tops. Ayan na po. Antayin na natin ng ilang segundo. At saka natin tatanggalin para hindi siya masyadong lanta. Ayan, kamote top po. Kamote top fish na galunggong. Ayan. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Hi mga ka-charm! Kain po tayo. Kain po ako ngayon. Marami yung kanin. Tank! Kala mo mauubos. Yan. Yan po yung ulam natin. Galunggong po yan. With kamote tops. Saka. Kain. Nood lang po kayo dyan. Tingnan nyo pa akong kumain. Kumain ng kumain. Kain lang po tayo. Kadamihan ng kain. Sabaw po tayo. Sabaw. Ulo po. Ulo ng galunggong. Ito pa yung kamote tops. Kain na po!
Nahulog ba? Sayang. Terno din. Terno din. Color coding of the day. Tinek. Ay, yung braso. Braso.
Siling na labuyo. Nabulunan ko. Panghang. Temoy. Ito, sayang. Parang butel ng ano, kanin pag hindi mo damputin. Yun yung ano dyan, no? Malaki yung braso. Macho, nacho. Mga ka-charm, thank you for watching. Don't forget to subscribe. God bless. Bye.